Pwede rin tabi ko ni. Mga ka-idol. Tuyo man ni. Okay mga ka-idol, mga isuon ako. Ako na Jack, kaling banding mi diri oh. Anak, mamanghod. Ya. Oh. Ako na mga ka-idol. Kaling banding mi diri sa resort. Sa aqua ni, sa Villa Tresita Resort. Awa. Nagwapo ka na, oh. Awa. Nagwapo ng anak ay. Pero tungtong. Wala. Eh, kaano na? Ano na rin akong buwan? Oh. Naawa niya ba kayo, Dre? Nindot kayo kaliguan, Dre? Tingnan ng bata. Pero, siyempre, siyempre ba? Siyempre ba? Batong butang. Anak lang, no? Patubang ka na siya. No. Jadi lang. Ano sa dia? Da aman. I-prank ko rin ako ni. Kaya ko, bay diri matubangan. Okay na. No. Yan ko tangay. Patungan din. Ano? Yan na. Diri. Kurintim na, okay na? Next. Mga idol, live na karoon na sa Villa Tresita Resort. Dalawa. Muna din mga kaubanan ko mga idol. Kung mga igsuko na na. Abre yun. Kahit yung abrihan. Kupreso mo? Tanga ba?
Awan nyo mga kalods. Nindot kiri kaliguan madumingo. Kay banding-banding sa pamilya ba? Pamilya banding. Nagsarin kita busok tuwig. Mga idol. O sarin kita busok tuwig. Balilo ko tanaw na kong mga vlog. Unsubscribe, i-follow. Awan nyo mga kalods. Indog kayo kiri adre. Kanina yung panahon po, init-init ba? Mapagod yun itong kuwan ni Ron. Kaya tuwang ng panit. Ano ba? Well, kirain, well. Ay, pa, ayaw na, well. Ayaw na. Target na? Target, target. Ay, grabe, grabe. Grabe, grabe.
Gasin na ito dyan. Gasin ninyo dyan. Ano ba? Hindi ko alam mo ba? Kung ano ba? Ano ba kita na mo rin? Ano hindi? Okay. Ano pa? Oy. Yan na yung buhok ko. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Sus, kadaghan nila yung bangko, ano niya. Ano man ta magtingin ko diyan, eh? Basta sa libo, ano yung bangko? Oh, burong ito nyo. Kaya na kung sipo lang sa dugan.
ano pa tayo? Tingnan kung putok ang radyo, hindi mo pa rin radyo kayo. Wala pa yung radyo. Kaso, nakailan ka daw. Mark, gusto mo na Mark? Double test mo ka. Ulit mo ka na siya pa rin. Samsam mo ka na siya. Ganahan niya kayo siya. Bakit ako nalawas ba? Pina overnight. Broy, pina overnight. Kaya, pero kung tayo. Live mo dong? Balik. Ano bro? Grabe na ito eh. Ito na siya. Okay na to? Okay na pala. Kasi okay na. Ako na. Sige. Sakit naman. Tulog ang awal.
Isang buong pamilya o nabasa. Asa nakilirat? Ay, makatay dito ka pa siya.
Mama, dito, baba may ron. Ako pa dito. Bukas. Bukas. Ay, kapili na ko yung masarap yung school. Kaya di tayo eh. Lifeguard ako. Tayo. Mag-break naman po. Malaki may kanya dyan. Babae po dito. Hindi ko yung kapitalismo. Asa na siya na nilay. Gawa sa highway. Ako sa rin sinto. Boss, asan mo nakita para gawa sa highway? Sige, natunga siya. Tungkol pa rin. Saan naman yun ang tao? Asa ba? Alexander Road. Pwede mo pala kayo mag-apon na yan. Uga na din mo. Ha? May uga na ka. May din mo. Sige. Ikaw sa dami mo pa. Saan mo pa? Ako mo pa. Oh, magkakali.
mas ako dire. Para dito ako puno yo dagat naman. Ah, ang kanang kuan sa taon. Kana dagata dia. Ikaw maganda ka rin laban sa surface. Ya, naglaban mo. Isa mo karo kayo, no? Kita mo ni. Kamu menik bicara to pagano bagyo ka. Kaya na ukab ani. Isang pang lago. Ba't pag mo, di ko raran ba't ilukon, butang ari na kayo sa tayo. Gamit mo sa plato. Tara, oh! Gamit sa plato. Nagsisilip ko. Oh, nag-live ba tayo natin? Kurang na tawag sa ako. Gali, kurang na gali. Kamay na may Ano yun? Ano niya? Jalan atau video itu? Gak apa apa itu? Ini? Oh,
Award, award. Grabe ka? Mahal ang kuha, sige na. Ha? Isa yung video. Lawan na bro. Award sa mga niya. Ay, tagaan ka award. Tagaan si award. Tagaan si award sa kumpanya. Bakit na tayo? Sa chat-chat. Sakto eh. Bakit mo na ko? Ore ka. Ore ko sa mga kayo. Kana tika, pinahalo. Grabe, malaki yung malitin sa mga grabe ko. Ang late, bantay, late. Ako dahil na yan, mga kumaba. Ako malitin yun. Ato po, nana, ako na. Lutot sa muda. Nakit, right? Grabe, ito, ano, yun. Nakita, nanginaw sila eh. Oh, mama, nanginaw lagi. Uy, sa kita niya ito eh. Uy, sa kita niya. Sa target niya. Hindi rin ko tingnan mo. Tanan, 5. Sakto. Sharon, dili ko magtatlo. Ito rin, supa-supa na mo. Ulong yun na yun. Ulong naman, nakaka. Murag kaspa ba? Niya Murag kaspa, ako oy. ko. Sana ko sa siguro. Sigaw ka ba? Hinihinap ka kung ito. Lahat sa akin. Ito na maulay ako sa ito. Nakatong babae na kapatid mo ang kapangat. Uy, nagtungan magsiga ako ako. Ako, nakato. Bukas kalayo, ginoon. Magbuko na ko sa... Ako, pinagkakot. Yan na, oy. Kaya sa bahay. Nagawas mo. Grabe, apply ko lang ito. Nakatawa na ka. Rapper ba? Muna tayo. Muna tayo. Oh. Mag-isa ka ito. Sige, muna tayo. Sige ako. Grabe, TikTok yung ginawa niya. Baka po ito. Kaya mo naman tayo nga sa Sige, alam mo. Gusto mo. Stay tayo na, no? Kabuto, hindi ko muna wala. Wala mo. Yes, ayun dito. Sa'yo ba? Balik mo sa akin. Hindi mo ko taga-tracker ba? Ay, turuan ako. At kung gusto, akin. Bakit sa'yo?
client niya, sa arte. Sa bumuli ko wala. Hindi, pagkabot mo kaya. Ay, hindi niya. Hindi ko masuna. Pagkabot ko ulit ulit. Hindi ko, bakit ko sa akin? Mahal ka to mo. Spread to. Kasi ko lang ginawa ko sa ginawa niya to. Yan na siya. No. Abon to, ito to. Ito to. Tama ko sa. Nasi. Kona ko. Boss, ano? Asabi ko tapa. Bilya. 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 Dito ang sa tong yakian. Ang problema sa mga kaya dito bigyan niya yung ate. Ayawan yung sa ate. Diya kami. Puting layo ang mo. Uy. Pero kay sila buhay. Oh, yawan mo mo. Saan ano ka? Saan ka ano ni? Oh. Layo ano. Ano gusto mo order? Ato mag pwede mo kung doon ka magto kay sunod sa eskwela. Sunod ba? Pwede po dito. Pwede po dito sa dili mo. Ha? Kasi kaya mga galis mo. Asli man. Ito ko di padimig dito ato. Tandaan pila. Tawag ba yung padimig dito? Yung disco rin sa bato? Ay, bati kita. Bati kita pagkastahan ng kuwano, yung dito. Di. Ito po na kayo. Kinayan? Ito kinayan mo kinayan. Bako mo. Mahal kay Galindo mo. Kasi simple niya. Eh, may gini siya pa rin. Diya kay ay. Dilain man. Apa? Bata na rin. Ay, budak ko. Ang dako. Talong ko dito. Tawag na yung ako tayo. Ariel, si Ariel, yung buday, yung Ariel, sa ulit dito dyan. Ariel po. Ah, ini sayang niya dali. Sayang sila, gusto ko dali. Bawa na niya, nawa na. Sugo ka na ako, pinili. Maglumos ko, Pin. Maglumos ko. Sige, maglumos. Kaya ako kanina. Maglumos ko. Ini aja tak minum sana no. Pin, maglumos ko, Pin. Oo. Pin, maglumos ko. Ini ko Pin. Pin, maglumos ko yung uso ko. Sige, maglumos. Ini ay tayo na naglaw. Ako orang sa bana dia, ini sa bana na. Usok na dia. Ako ni mo mangot. Tama, gwapo. Happy birthday, walay manok. Mga idol, mag-live na doon rin mga idol. Ako sa Villa Tresita Beach Resort. Banding-banding may mga pamilya. Nito rin mga idol, mga kalods. Lang ko subscribe and follow ano yung akong vlog, Edgar Vlog. Lahat ng bata lingaw sila dito. Tama idol, sugba niya dito. Sugba ta ari ko diri sa Dako ka Falls, kurting inita mga kol. Muna rin ang best resort sa Villa Tresita. Ito yung pagkainita mga kaidol. Dahil mga pizza tayo, pizza. Itong ganahan diri. Muna nila mga rooms diri mga kaidol. Thank you kayo. Gusto mong dagat mga kaidol. Natay dagat diri mga kaidol. Tara. Awa mga idol.
Muna ilang swimming pool diri pinakadak ko mga idol, dapig dagat. Hindi kayo makita mga idol. Oh. Swimming pool. Atahan ko no. Pindot ko diri mga idol. Muna diri ang entrance sa para swimming pool. Paglang mga protocol. Swimming pool. Mga idol. Mga idol, ilang mga swimming pool din mga idol, oh. Ayan, sa Villa Teresita. Tingin ka ng mga patay, bawal kagawas nga. Gas pandemic ka, bawal kagawas. Awa nyo. Maligon mo dre. Relator ka entrance. 100 pesos, basta mga gwapa. Pero mga batig na ako, 200. 100 pesos na, basta mga gwapa. Mga gwapo. Pero mga batig na akong 200 na. 200 ka entrance, okay naman na. Dako mo swimming pool speakers, no? Pagkaan ang ligo dito, oy. Uy, bata. Lain mga bata, oy. Lain lang. Kita may nadako rin sa Pagbampayan. Oh, may ako. Yan ang bigyan mo. Kita may rin. Balik siya. Sige magbubuyag. Richard po. Walang iwas, sir. Walang iwas, sir. Bangko ka na sa ha. Alonso ka na. Abot ka doon. Doon po mag-anso. Kaya hindi niya sudla na. Ba't hindi niya?
kasi. Ay! Ato na balik. Sa short mo yun, pag-clip na tutulong mo ang short. Nagsapaw na kasi. Ay, oo, naiusa. Eh, mo pre, pwede ito. Ano naman eh? Abaksin? Pwede na, oy. Ay na, naman ako nung may baksin na dito. Ang set ni Bruno. Pwede nga wala yung karang na yung sak. Iba nga na sila sa di pwede. Langit. Lago din ako. Ay, dili ko na pwede ilang Asa ko lang? Akra mabawa na yung ikaw na yung oy. Nagkakunta. Ang sere mo. No. Asta. Naas, topi. Pagod ka no? Ari na dito. Gusto na, kasi na mong ligo. Well, gusto na, kasi na mong ligo ba? Ligaw ka na, kinadayo ko na. Parang wasat. Darari na ko yung butari gili doon. Dito. Lods, manglusyon ko mga kalods kay. Adon ako maligo na dito mga kalods. Ha? Lusyon ko. Dead dive ito ron. Ay, bangun yung pinag-iskuha mo. Dagat, kurangnya dito. Kasi ko ba na ng karamo? Yapon. Ha? Ha? Oh. Mau mo na nagkuha na. Karamo na tayo. Isa tong lusyon namin. Ang baamo ko na sa tuwang dalan niya. Kuan na si. Apa? Ilman ba? Ay, budget. Bikin naman na. Bikin ko sila mabuhay. Ano kasi sa hindi na ako gusto.
4-9 sa buka. Ate, ito yung story, sir. Bakit ito video ko? Kaya hindi sa ilang grabe, ano din ako. Wala na sila. Kasi na mga ko. Oo, nagdadal ng doktor. Pero may doktor. Kaya mo dito. Kaya mo pala i-post ka rin. Oh, no. Loose ball, kick mo ulit. Ano yan? Basic kita gawin ako. Natapos kayo. Basic ako kasi. Then sa pagbunin ko na. Open doon siya. Nalagay ano itong gato na ignite.
Ano guys ba? Kaya takot na kasi ito puto. Balik ka naman sa puto. Padayo na. Ato, ko pa kon sa puto. Nakagaya mo sponsor na kana. Sila ko na na kuan, kinapos pa. Balik ko na dire. Kuya ka isya pa rin. To bil pa ala. Patay ka kay ka. Ay, sa pagdala. Ibupa to ka ko ba de. Ang green. Kaman di banding mo di ma. Iya. Asa mo si kuan? Asa mo si? Dios. Raya de. Nari ni gabi dito sa puno. Wag dito daw. Dito kada daw. Ratas ko dito eh. Dagat aja ya. Dagat sila ko dito. Karo dagat. Maju guys. Yan, ulit ka na siya ito dahil Dali si Pekay. Wala ko may bawa, ganit pa to. Yaw imo kambing ko yung toros na karman. Sabado, ayan kasi nyo. Sabado. Domingo ba? Isa please. Isip. Domingo ba to? Hindi. Sabado. Pwede lang. Ay mo ulit fitness. Sa Domingo ang wala na. Domingo ang katawan. Pwede ka ha. Wala siya sa katawan. Pag hinamay ko ano, huwag na process na mga kalit ng stitching ba? Pag-cleaning ko ba stitching? Ang tao na ba?
Ulit kayo sa pados. Ano yung kaya kayo? Pwede na kayo dili. Ulit kaya kayo sa'yo niya. Sa street lang kung hindi mo pare-pare. Ulit ito malapit eh. Bugay ito. Ulit ito na. Jose. Sige mo na, ganti mo. Eh, daan mo. Hindi na ulo ng pandemic. Ito kasi gimikwan ba ka? Skeletal ba? Hindi ko pilit. Ay, hindi ko na kalikuan. Gamit. Ano din? Masa mo, gamit mo. Ay, ito. Ulit. Minsan, hindi ka na pinikalit eh. Sunod ka. Pero gamit pinikalit. Sakit ka? Kailangan na kalikuan. Laboratory. Absent ka, bitaw na. Lingon na absent. Iwan sa ukay. Urot mo din. Ulit zero. Ano sa lagi ni Sir Job? Kasi 14. 14 magbilingo tayo. Papa? Ito ba? Plastada ba? Kasi ulan na ito. Grabe. Undan sa mga gusto. Yan. Grabe. Oo, naman. Itong silang lang na ba, no? Waiting ka na yan. Hindi ko ba makakatapat na kamay? Yes, parang ko. Waiting ka na eh. Hindi, manura na, oy. Tatawa ko mo eh. Basta. Ay, huli naman na sa style ano mas ino sa paskat. Gusto pa ako na ato din. Dahil ko kapi. Ako kay Ignacio Pina sa ko na po. Dai. Nagala ka po ata. Isa ko na po na yung wala. Hindi ba? Lagi. Dali ko pwede mo na. Kada si mana karon ko pagkuha ko. Karon na sa At ang sa baby ko intro. Hindi? Oh, iya. Zero? Pero pili. Daw din. Kedua, si Kuwati yan. 100. 100. Kasi kaya ang leroy. Laho. Langsung ba? Manok. Apa yang namanya umama? Pre, asa man yung manok ka? Wala man ang kamag-ulo. Kakay. Yo, macam 70 plus Pilipino. Ano to? Para sa Elias man. Sa Rico. Makayos ko dito. Dapat meron. Kedua, dapat speed. Takak ko. Ini kalau dasar spirit orang. Kedua, apa yang harus itu? Kakek pun spirit orang. Ini mana sih?
Ayaw mo lang tao. Resign mo gas, resign oil. Resign yung lakton. Das pa ito lakton. Marari ko na po karang. Kung ano ni mo? Wala marami lakton. Wala marami. Sa mga batin na sa bigat. Siya ang abo. Sa Santa. Kanang mo. Kanang. Ya, Calvin ni Miguel. Ha? Salim to. Sayang naman. Ano ba ako di ba dire? Ito may tawas ko yung pinagkuha. Kulang sa kaan. Kita ko karmangot ba. Anyway. Ini manut ka. Pasti ko pakat kini. Alatay anan ginaon. Ako din na makapit tumatay na. Kita ko ng buta ba. Wait, ako kita to. May para ka na eh. Yes, I'd make light. Bukan ni manuk kawin doy. Pakai beli yan eh. O pakai kay lima pa ka buo. Unya na gada-gada na. Liwat na. O di liwat na mo ka. Pito ka po kakarma na tong sa Domingo ka biya. Yes, complex. Si Raymond, wala pa din yung kuhan. Wala pa ulitin siya ulit yung kuhan. Kada ako. Okay, sir. Oh. Kasi may isa niya, may nakalito siya. May bago siya tayo. Ringhouse na. Aring ka, dako pa di. Kay kadua, dako pa na. Balik ka sa inyo. Wala ka po siya. Ya, ino po ito kayo. Ano para? Hindi ka na bakit? Ang supaanan ito. Saan supaanan na ito? Gamay. Hindi ay. Asa ka sa pamos niyo. Wow, yan tayo. Ako ay tararaya ka dito. Ay, ang buka, ibang iba. Balik ka. Mga amugal kaya. Eh, kasi ka Arnold lagi. Hilo na dahil sa yan na naman ito yung uyuan ikaw no. Pero mo ikaw. Yung ko ba? Ako sudaw ko. Pero sugal rin ko. Sugal sa inom. Itong sugal manok. Kaya kung ito yun. Katao ko yung at katuwa ko ni Krista. Ano? Hindi na makalaan. Balik mo na sila. Huwag ka man ng pisko wakil. Ikaw iya? Ha? Ikaw iya? Kaya ka na igagaw mo yan. Pati ka naman kung saan nga itari mo sila ho. Kasi katawa to. Ayaw mo kapag kaspahit mo na. Dagat mo naman mo. Tuloy mo mo na masabay. Grabe ito, mamuka. Matay naman to. Huwag itong matay ito, bigan ito, kano ito mo doon? Binukay ko sa... Rex, yung ano ba? Asa naman to? Mas ginawag pa eh ka. Sabi iba rin, ginawag to. Iba mo tao. Iba mo pa. Grabe, tanak ng lawas naman, oy. Baka na yung mga. Tarin mo po, ganti, isa mo. Ate, tanak ko sa buwan. Wow, Siya, ano kayo sa... Ano kang mo siya kay... Sabi, balik ang manong dito. Nagkakatikos ka mo. Kaya. Inalay mo ang kamo. Nakubig ka. Ang mawag ko. Wala na pagluhan niya sa una na ko. Wala ko na ito na pinero video. Video na ba? Kaya ko lang ako ng business ko ako. Wala mo may ikaw, oy. Kaya siya ating bigay. Ako niya, mga kuwan. Buwan mo, buwan.
taas na po. Pilipino, ang yung ano, alas 65. Puro eh. Pero buwan, kaya kita kapag itong gulang, kita ko tuwal. Sa uyo, sa buko. Kaya nga ito, itong libatang ka nyo, alas na nasa, hindi ba yata, may nilay. Tradisyon na namin dito eh. Sa mama, diba? Hindi ka na nagpapalit lawas. So, kita na kung i-bet. Patay ng baka. Dami ito niya yun. Iya may konto. Ang karakter dyan ay. Walang lugar. Wala ba din? Pero, trabaho na kung itong balay ito ka, from January. Nakikita ko ng itong bilamsan. Ay, puno ka nito, itong ubos itong inuwa ko itong kamana ko. Itong balay ba? Itong balay. Kaya, tagatuwa ko ba? Tagatuwa ko. Tublog. Itaring ka nito ba? Ay, ganun mo. Katyan ko ng ito pag bilisan to. Nagiging ka na namin ni Maywin. Ha? Nagiging ka na namin ni Maywin. Ito. Pagkas mo, Maywin. Ano? Prisino. Iwan. Tuloy pilpil. Sino? Ang lahat ko tangkat yun. Israel. Kaya ito, diba? Guys, sa swak pero sunod pilde. Kung paano, hindi yung punta eh. Punta ka pa daw, punta saan? Punta ka dito, anong kaya? Ano, break ko na naman. Punta ko. Punta ko. Ipan natin punta. Saan ako? Awit. Basak yan sila. Break. Alright, bye. 1 to 5. Gawin na tao. Ha? Wala pa. Wala pa nagpapayin. Wala po ito yan. Ha? Bakit ito? Manari. Balik si Ryan. Wala ito? Patok ka na? Uli ka na? Di ari na, di ka malaray. Trabaho ko na gano'n sa Institute of Spain ba? May evento. Yata yung asili. Siguro doon. Siguro sa Waswag. Puti ka po yan. Kumilang kapuan daw siya. Walo. O, bugulo kayo kinay. Asam siya ng side. Daway bro. Daway din. Di ba small? Di ba small? Yan. Pinaganda mo siya. Okay. 360 na po na. Kami komisyon 160 ka na. So yan. Sakto. Kuya, oy. Kuya, oy. Namay pagsweldo ko ng asawa. Kung hindi ako pagsweldo ng asawa, ayaw niya. O, nagsipin pa nila. Pero ko Ako sildo sa oras, kaya parang isa, 30 talaga. hindi mo pala siya. Iras raya ka din ko. Dahil siya. Gan, ano yung kumuha ang pregasin ko? Sabi kasi, ayaw na iprira sa mga kargada ko rin ko. Kargada ko sa kutaan. Ito mga atas ng buwan, itakos din mo nakakapuhan. Kasi hindi naman takos. Ano yung tapo? Okay. Mali daw, suligan. Si Ryan, alas yan, baka makita ko ng alas. Suligan, primero, no. Ryan, duwas, din. Suligan, no. Kabuhay, primero, Ryan, suligan, no. Ryan, suligan, daw. As blessing. Buinas mo niya. Nakakal, hindi ka. Kwarta yung kita. Ako ba yun? Ryan, pa niya. Iko. Ako naman.
siya. May kumpahan. Pagkapili niya ba niya kausa? Gusto ko to siya na. Kasi ako na yung bubuhay na to. Hindi na bubuhay. Higay? Favor. Ito. Bubuhay ko. Oh, quick. Taga. Pero, wala ko kaya ko. Last. Gusto mo ano kanya ba? Daog. Huwag ito, daog. Pero, huwag masak. Hindi. Huwag saklay. Hindi. Lakto, daog. Pasok ito na mga ng balik ko. Ay, kasi mo lang. Lakto. Huwag lakto mo, daog. Nakto na mga tabi sayo. Sayo, daog. Basta ko ka. Daog. Kaya na buwa. Oh. Inaw. Litiin. Litiligs mo ang mga YouTube bro. Litiligs mo ang mga lapis. Puso. Kuha natin ang mga kuwan. Tama na. Ano? Bye. Kadok, di ko makadok. Tapos natin. Guys. Mga kalods. Alauna na. Pagsiya pa kita mga kalods. Mga idol. Tara. Mana mga idol ah. Live na karon. Namin sa Tresita Beach Resort. Nindot yung kaliguan dre para pabugnaw ba. Mga bata o. Lingaw yung mga bata o. Kung nga na ko. Lingaw yung talan o. Mapaning-paning may mga pamilya mga kaidol. Ay, ano lang ba? Pero, nagiging na. Ako rin malungkol mga kaidol. Kapit na malungkol yung mga kaidol. Lingaw yung mga bata. Dala yung mga bata rin mga kaidol. Black Rock entrance. 120. 120. Suna ka na. Okay mga idol. Ako na malungol mga idol ha. Ay, kadong na ako pa kong cellphone. Isa. Okay kayo? Problema. Ano sa dream mga idol? Okay ito mga idol. Mga idol. Aliw lang ko subscribe pa kong vlog, Edgar Vlog, and follow, and like. May daghan mga i-upload din mga idol. Sana magustuhan ninyo. Mga next month guro, pupunta kami ng ng Manila sa La Union. La Union kami mga idol. Pupunta kami dito. Mag-vlog kami dito. Dito sa La Union. Sana suportahan mo. Inyo to ang aking vlog, mga ka-idol. Salamat kinyo sa subscribe sa follow. Tanan lahat. Okay, thank you. Shout out ya, Bitapang, shout out ya mga kabarkadas. Shout out ya Hans Kapin, Ugi, Engineer, shout out ya. Silur katrabaho, shout out mo tanan dia.
Salamat sa lahat sa pagsuporta sa akong vlog, Edgar Vlog. Follow, subscribe. Thank you sa lahat. Ito, titingin mo. Jan, paliw ko tag. Open ni Jan. Pero ko open. Sila.